ah uh, dun sa impeachment? O gagamitin mo yung impeachment as a campaign against the Duterte para ang mga tao ay hindi boboto sa mga Duterte at sa slate ng Duterte? Pero paano mo... Paano mo ipapanali yung slate mo? Uh, ang alam ko, sabi ko marami ng issues nagalit galit ang taong bayan. Alam mo MJ, what we have right now um, is a sea of angry voters. Galit ang mga botante. Bakit galit? Kasi linoko mo kami. ba? Diba? Ang dami ng panloloko na ginawa. So, uh, yun na sa mind ng taong bayan, pag bumoto, uh, sa tingin ko, yung keyword na dyan, budol, will be a campaign battle cry dadalhin sila sa Pilipinas, ba't hindi na lang dalhin diretso sa Amerika? At doon sa holding, uh, holding facility nila, uh, pwedeng doon, 'di ba? At kung magkaroon ng problema at hindi ma makapasok sa kanila, problema nila 'yon. Tama. Kasi ako ang ang worry ko dyan, uh, may maiwan na sampo na may pamilya. Anong gagawin ng Pilipinas? Tayo pa ngayon ang lalabas na masama dahil ayaw natin silang bigyan ng spasyo sa atin. Ako ang pakiwari ko ha, dahil ito ay trained at nagamit ng Amerika sa laban sa Afghanistan. Uh, ang reading ko dyan, they might, they might be the core uh, to man the EDCA sites. Mangyari, Bukang yan yung naging uh, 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 kaso ngayon ni Vice President Sara Duterte sa issue po ng uh, impeachment case. Oo oh, MJ, alam mo, uh, maganda yung e expose mo uh, at nagtetest mo rin sino ba ang tunay na kaibigan mo, uh, sino ba ang nagpapatutoo sa iyo. Uh, uh, yung impeachment, mag matagal na nilang pinaplano noong pang uh, November of last year. Uh, ang balita ko, uh, yan ay ang signatures. So maganda at uh, nakita nating handa si Vice Presidente at maganda rin na makita natin ano ba yung mga charges. Kasi doon sa Quad Committee, mukhang napaso sila kay Guban. Pero ma'am, Ala ano, pala 'yun kung kayo po ang tatanungin paano lulusutan ni Vice President Sara Duterte na dating lahat ng mga politiko pre-election eh nagmamano sa kanya lalo na itong kanyang running mate. Naalala mo 'yun nagmano. Pati yung mga kapatid nagmano. Oh. Eh paano niya kaya oh, malulusutan oh. itong mga Paano niya masusurvive, survive ma'am? Ano mga strategy po na maaari nating i-apply? Well, ang ang balita ko eh talagang kukunin nila yung uh malaking numero ng uh, uh, ng pipirma para ma-elevate ka agad sa Senado. At uh, sa Senado, ang bilangan nga, meron bang otso na para mapadali yung impeachment? Kasi yung, yung time frame nila, uh, medyo magulo yung time frame. Hindi ko maintindihan kasi Uh, sa October filing na ng uh, certificate of candidacy so technically wala silang uh, may recess sila sometime September uh, tapos magfo-file tapos uh, balita ko babalik uh, so tatapusin yung budget babalik sila mga November para matapos rin yung yung final copy so kaya yung yung time frame mula sa kanila kaya ang balita ko, pipilitin yung mala senaryo ng nang, nangyari na kung naalala nyo si si Congressman Joker Arroyo pagkadasal, 'di ba? Ang speaker noon ay si Speaker Manny Villar pagkadasal, immediately na refer sa Senado kasi meron ng mahigit sa majority na na pumirma. So kung yun ang gagawin nila, fast break sa Senado, magbibilangan ngayon sa Senado ilan ang merong bang otso na miyembro ng Senado na papabor sa impeachment. So ang mangyayari niyan, uh, yung timing napakahirap eh kasi uh, papasok na tayo sa election season. So mas gugustuhin mong gawin yan at nakapokus ang mga tao don uh, dun sa impeachment? O gagamitin mo yung impeachment as a campaign against the Duterte para ang mga tao ay hindi boboto sa mga Duterte at sa slate ng Duterte? Pero paano mo... Paano mo ipapanali yung slate mo? Uh, ang alam ko, sa dadating na biyernes, magkakaroon na pagpupulong ang ULAP, uh, Union of Local uh, Govern Uh, Union of Local Officials. Uh, at doon, sa uh, sasabihin ng Pangulo mismo kung sino yung nasa slate ng administrasyon. Uh, tapos magkakaroon, nagkakausap na rin doon sa hanay ng mga Duterte affiliated uh, kung sino yung bubuo, kung makakabuo ba ng labing dalawa. So napakahirap yung impeachment pera na lang kung gagamitin nila yon to yung impeachment itself uh to be a narrative to be used for the campaign uh, mahirap yon nakita natin sa lahat ng bansa na ginamit ang impeachment as part of the campaign narrative uh yung incumbent nahihirapan i-present ang kanilang kandidato kasi yung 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 opposition uh, sasagot at sasagot lang din eh so kung nakikita ninyo libreng media lahat ang nangyayari sa mga Duterte walang walang placement walang payola pero on issues na ko-cover sila so na, hindi ko makita yung paraan kung paano siya mai-impeach unless uh, subukan lang nila at uh, gawin talaga pagka pagkapanalo uh, uh, pagkatapos ng midterm ah uh, kasi gusto talaga nilang baguhin ang konstitusyon o hindi nila magagawa yung chacha aalsin ng vice presidente uh, hindi naman automatic sa succession kasi hindi naman automatic na ang papalit sa kanya eh, is si speaker ah uh, dahil ah uh, maghahanap ang Pangulo, ang Pangulo mismo kung sinong papalit, uh, usually yan sa Senado, nakita naman natin si, si President Arroyo sa Senado kumuha. Uh, wala naman nagsasabi na hindi ka pwedeng kumuha sa, sa Speaker. So pwedeng ang Presidente mag-jump over sa Senate President at kunin si Speaker. Uh, in that case, pag nangyari ang senaryong yan, uh, si ang incumbent vice president uh, ay magiging si speaker by 2028. So, dun siguro lalakas si speaker. At maraming if, ifs and buts. So, at marami ring senaryo. So, lahat yan speculative until makita natin uh, na ma-file yung complaint uh, against the Vice President. Kasi uh, marami rin modelo doon, pwedeng uh, citizens ang mag- uh, mag file e-endorse ng congressman or actually congressman. So, lahat yan pinag-aaralan nila at uh, habang pinag-aaralan nila yan, uh, naghahanda rin ang administrasyon sa sa eleksyon. Um, uh, napakahalaga nitong eleksyon na ito eh. Kasi Um, usually, ang midterm natin is a referendum to the incumbent. So, ang tanong nga, makaka-12-0 ba sila? Makaka-6-6? Uh, o mananalo ang oposisyon? Nakita natin na ang Liberal Party slash Akbayan ay nagpahayag na ng kanilang tatlong kandidato. Uh, so, lahat nag-shift nag na towards... Uh, Uh, filing Pagdating mo sa lokal, lahat nag-uusapan na sino ba ang tatakbo sa atin. So napakahirap nito mga uh, balita tungkol sa impeachment. Pero ma'am, dinanggi po ng, uh, ng uh, isang House Leader, quoting the Speaker, na eh, meron nga mga banta ng impeachment laban kay VP. Si Senate President Jesus Codero naman, sinabihan, pinagsabihan yung kanyang mga kasama na iwasan na natin yung pag-uusap o yung mga talakayan na may kaugnayan sa isyu nga ng impeachment case. Pag ginawa nila ito, with their prior pronouncement na dininay nila na wala namang ganyan, eh, ano magiging labas sila sa taong bayan, ma'am? Mas magiging magagalit ba ang taong bayan? MJ, uh, again, uh, isa na namang kasunungalingan yan. Uh, uh, definitely magagalit ang taong bayan kasi ang lumalabas ngayon, may mga leader tayong walang isang salita. So, kung gagawin nila yan, talagang uh, political, political talaga yung agenda at saka talagang um, uh, inaalis nila yung lahat ng mga balakid para sa kanila sa 2028. Na, uh, kung natatandaan nyo, may nag rin ng, ng kaso kay Mayor Soto, Vico Soto, ah uh, si Mayor Soto, I think, uh, will not be of age by 2028. Pero uh, meron ng ganong pag-aaral. Sino ba yung malakas sa 2028? Ang sina natin. Uh, nagugulat ako na ang mga tulfo hindi nila pwedeng tirahin dahil may tulfo na nakaalyado nila. May tulfo na nakaupo at uh, hindi ko alam kung saan si Bentulfo tatakbo. So makikita natin na tinitingnan nila ang midterm, tinitingnan rin nila na, ang 2028 na napakaaga. Napakaaga yan. Mahirap mong isustain ang sarili mo sa six years para ka umangat by the time of uh, 2028. Ang, ang nakikita ko, ang si Speaker, uh, parati siya nagpapasalamat sa bawat puntos na akyat niya. Pero yung percentage increase niya, it's not enough to reach uh, that comfortable position come 2028. Pero ma'am, uh, actually, ito, to, ito talaga yung tanong ng taong bayan eh. Kung hmm. mangyayari ba yung impeachment, meron kasing mga nag at mga nagsasabi na ito raw yung eh, magkakaroon ng ah uh, spark para doon sa sinasabi na pagkatipon-tipon ng taong bayan ng pagpapahayag ng pagtutol sa uh, Marcos Jr. government. Baga, may mga nagko-comment din na magiging mitsa ng pag-aaklas. Anong masasabi mo doon, ma'am? Well, alam mo, marami ng rason para mag aaklas ang taong bayan. Hindi lang siguro kung mangyari yan, yan na yung pinaka, uh, pinakamatindi na rason pero sa tingin ko politika 'yan mas matindi ang rason ang nangyari sa budget ng 2024 na ilang proyekto ang nawalan ng counterpart fund uh yung unprogrammed fund na pilit nilang pondohan through PhilHealth uh yung nawawala ang flood uh, control yung issue ng paggamit ng cocaine, uh, yung call ng taong bayan na magpa-hair follicle test, pag pinagsama-sama mo ito, uh, maraming mitsa na pwedeng maging uh, pulbura uh, para sa uh, siguro pag-aaklas ng taong bayan dahil ah uh, nakikita natin sobra-sobra na yung korupsyon at sobra-sobra na na ang pinag-uusapan parate eh uh, paano ako kikita anong porsyento diyan ang sa akin uh, when you talk of the budget na ang korupsyon eh 40% in ghost deliveries uh, yun, mitya na yun eh Uh, na andiyan pa yung pagtahimik ng mainstream media ang ginagawa sa sa inyo sa KOJC, sa SMNI. So, sa tingin ko yung tamang panahon dadating uh, at yun ay uh, critical kasi uh, paano mo isasakatuparan yung ganyang usapan na ang filing of candidacy ay October 1 to 8 so yung window of of uh, action uh, is actually September between we were on the last week of uh, August uh, why do i say that because by October 1 everyone will be focusing on the campaign on on preparation for election so your only window there is September, unless those issues that I mentioned become now the issues that will uh, affect the campaign of the administration. Kaya sinaparati kong sinasabi, a midterm is a referendum of the incumbent. Doon sa mga sinabi ko, marami ng issues nagalit ang taong bayan. Alam mo MJ, what we have right now um, is a sea of angry voters. Galit ang mga botante. Bakit galit? Kasi linoko mo kami. ba? Diba? Ang dami ng panloloko na ginawa. So, uh, yun na sa mind ng taong bayan, pag bumoto, uh, sa tingin ko, yung keyword nga dyan, budol, will be a campaign battle cry. Uh, uh, so, we are entering a very tight time frame uh, for any of the two things. One is to you know, a change of government, and second is the preparation for a campaign. Ma'am, bago lang si Partner Admar, isa pa sa mga kinagagalit ngayon ng taong bayan. Naalala mo nung, ik ikaw yung isa sa mga nagsiwalat nito, ma'am, eh, noong last year yung sa issue ng Afghan refugees. <laughs> ngayon, inami hmm. nila. Meron talaga. At pinal na yung kasunduan. Anong masasabi mo doon, ma'am? Ah, ayan, pambubutol rin yan. Hmm. Di ba? Hindi ko maintindihan, visa processing sa atin idadaan, ba't hindi sila mag-visa processing sa US? Di ba? Hindi kasi sila mag-visa processing dun sa iba nilang bansa sa Middle East. Bakit sa Pilipinas dadalhin? Um, kaya ako na-alarm dyan nung na na nalaman ko yan at uh, again, uh, I am sticking to my source. Uh, may bumabang eroplano, dambuhalang eroplano, supposedly may bababang gamit, Uh, nandyan lang sa tarmac kasi hindi daw wala dang permission to land uh, tapos nag-depart no? uh, pumunta sa isa natin probinsya. So, ang tanong ko, uh, meron tayong risk assessment eh. kasi may parte dyan kung may sleeper cell dyan bumaba sa atin, hindi ba nakakatakot? ah uh, hindi ko maintindihan sa gobyernong ito bakit lahat na lamang ng hiningi ng Estados Unidos e eh pumapayag sila. Yun nga ang pangako na 500 million US dollars na pinapalakpakan ni Senate President at kung sino-sino mga leader. Ay kung titingnan niyo yan, yan ay subject to the approval by the Congressional Committee of the United States Congress. Hindi yan diretso na kinomit, ibibigay? Hindi. Uh, may mga listahan yan ng conditionalities, uh, ano ba ang ibibigay, yun na naman ba mga second-hand uh, na gamit. Hindi, hindi natin makukuha yung cash. So, hindi ko maintindihan bakit nagpapaloko uh, si Pangulong Marcos uh, dito sa Estados Unidos. Pero mong i-allow mo yan, uh, hindi ko maintindihan kung visa processing. Later on, pag, uh, pag hindi sa sabi, magkaroon ng problema ng visa processing, housing muna, titigil muna dito. Wala akong problema doon sa nangyari ng Vietnam War na may mga Vietnamese tayong sinalo dito sa Pilipinas at yan yung mga nasa karamihan ay nasa Palawan dahil hindi naman sila magugulong grupo. Itong Afghan, hindi natin ito yung mga tumulong sa mga Amerikano eh. Kung hanggang ngayon hindi pa nila na-process napro ang visa ng mga tumulong sa kanila, may problema sila. At yun ay hindi problema ng Pilipinas. Prof, magandang uh, gabi. Okay? Itong uh, sa ano bang meron dito sa Pilipinas na Talagang ito ba yung nagpapatunay na BFF tayo? Na pati uh, tayo um, papayag tayo? Kasi di ba pagpasok pa lang nila dito sa Pilipinas, needed ng visa. Di ba? Sa, sa atin, di ba? Magbibigay tayo ng visa. Parang ang lumalabas, tayo okay lang na magbigay agad ng visa, pero ang US, sasalain na nila. Parang hindi yata pantay. Oh. <laughs> doon so, sila sasalain nila kaya dito muna habang nagpo-proseso pero tayo mag uobliga tayo na magbigay ng visa para makastay sila dito parang hindi yata tugma mm. doon sa ano uh, pantay kumbaga si US uh, magsasalain niya yung mga Afghan na nandito sa Pilipinas tayo hindi natin sasalain kasi nga papayagan muna natin dito bago sila makapunta ng Estados Unidos Oh alam mo problematic yan what if hindi hindi maaprubahan sa saluhin natin, 'di ba? Ah, ang tanong ko pa, hindi nila dalhin sa Japan, 'di ba? Japan BFF rin nila. I mean, ang daming BFF dito, but Pilipinas ang pinili. At bakit Pilipina At ah, bakit ang ating leader umuuga agad? 'Di ba? Ang tagal na niyang dinideny, dinideny, tapos ngayon ah, ah, lumabas totoo. So ah, kung hindi nag-aalangan ang ating pangulo Siguro dapat ang DFA kasi at that time pinag-aawayan nila ng DFA at DND. What what made them agree? 'Di ba? Ah, uh, tayo ba'y babayaran? Tayo ba'y may tulong na naman? I mean, 'di ba? Hindi 'yun ang uh, hindi ko maintindihan ko anong pumasok sa kanilang isipan. Mm -hmm. Pero refugee ba may ituturing itong Afghan considering sila nagtatrabaho sa Estados Unidos? Hindi, uh, uh, hindi kasi yan dapat ang yan yung bago magsara yung Afghanistan at mabalik sa mga Afghans yung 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 kalaban kinuhayan kinuha yan ng kwani, eh, kinuha yan ng mga Amerikano eh uh, kasi karamihan yan nagtrabaho sa kanila. So um hindi natin problema ang ginawang desisyon ng Amerika uh, lalo na third party tayo eh. Third, third country tayo. Hindi naman tayo, oo, oh, oh, okay na tumulong. Pero alamin na muna natin, sino ba yung tinatanggap natin? Uh, ano ang assurance na uh, makakapasok yan sa Amerika? ha? Huh? Tandaan nyo ha, sa November, election sa Amerika. So kung kunyari nanalo yung, yung hindi-democrat, ay, ay, paano yung mga Afghan na yan? Ha, sa atin? Mm. Mahirap naman nating itaboy. I mean, it's so intricate that uh, hindi man lang inisip ng mga nagdesisyon uh, paano ang Pilipinas dyan. Uh, yun, yun, ang problema ko dito sa administrasyon na ito. Never inisip ang Pilipinas, never inisip ang Pilipino. Mm -hmm. Pero nakikita mo rin ba, di ba sa mga border ng Amerika kasi mag, na mahigpit din doon, di ba? Minsan may nakakatawid pero meron silang parang campsite ba na doon pinapa-stay. Why not doon na lang ilagay kung habang nagpo-proseso, uh, i-contain lang nila. Kung gusto nila talaga bantayan, eh doon na lang. Kasi kung nag-aasikaso sila sa kanilang uh, mga visa, pag na-approve, edi diretso na. 'Di diba? Hindi na sila maaabala, hindi pa sila makakaabala dito sa sa Pilipinas at kung deny naman, edi pauwiin nila doon sa kung saan man galing considering sila transaction naman nila 'yan. Bakit idadaan right. dito sa parang call center tayo, idadaan pa dito sa Pilipinas na <laughs> sa kanila naman yan, transaksyon naman nila yan. Eh, pahirapan nga yung pagkuha ng visa ng mga Pilipino para dyan sa Estados Unidos. At dito ilalagay. Parang hindi yata nagtutugma nga. Uh, pwede naman nilang idiretso agad doon na at least, eh hindi na may hirapan din yung kanilang mga nagtrabaho din sa kanila. Oo, oh, at, at at saka alam mo, Admar, uh, tama ka eh. Uh, nang galing sila sa Afghan, dadalin sila sa Pilipinas, ba't hindi nalang dalhin diretsyo sa Amerika? At doon sa holding uh, holding facility nila, uh, pwedeng doon 'di ba? At kung magkaroon ng problema at hindi ma makapasok sa kanila, problema nila 'yon. Tama. Kasi ako ang ang worry ko diyan, uh, may maiwan na sampo na may pamilya. Anong gagawin ng Pilipinas? Tayo pa ngayon ang lalabas na masama dahil ayaw natin silang bigyan ng spasyo sa atin. Hmm. Uh, ang sunod na tanong diyan, uh, paano ang ang pagkain nila, paano, I mean, yung wherewithal ng isang tao para maging maayos ang kanilang buhay habang nandito sa atin, ang sabi nila, sandali lang yan. I doubt very much na sandali lang yan. Kasi kung sandali lang yan, mas mabilis sa Amerika. Dalhin nyo diretso sa Amerika, ma-process, they're part of the American society. Dito sa atin, dadalhin mo dito ang layo ng Afghanistan sa Pilipinas, i-process mo dito, iko-contain mo dito, tapos isa-isa mo siyang palalabasin sa Amerika. What if the policy of uh, the US changes? Anong were were holding on uh, all of these people? Kaya ba natin? Nabanggit dito sa statement ng uh, US State Department. Ah uh, Uh, sa pamamagitan ng Office of the Spokesperson. Sabi dito, The US government is supporting necessary services for those Afghans temporarily in the Philippines including food, housing, security, medical, transportation to complete visa processing. So kung gagastos lang din naman sila doon sa mga nabanggit, bakit doon na hindi na lang doon sa mismong lugar nila? di ba dagdag gastos yan? Halimbawa, kung nakapasa sila, magpalagay natin, ibabiyahin na naman nila papunta doon sa, sa Amerika. Di ba parang doble-doble ang akal lang uh, uh gagastosin Oo, tama ka dyan, Admar. Uh, at saka, ako ang pakiwari ko, ha? Dahil ito ay trained at nagamit ng Amerika sa laban sa Afghanistan ah uh, ang reading ko dyan, they might, they might be the core uh, to man the EDCA sites. Mm. Kasi, so, sa, di ba, doon sa mga interviews, nung panahon talaga na um, Taliban na ang humawak sa Afghan, nung pina, nakapanayam, kasi di ba, marami talaga mga Afghanistan na pinangakuan. So, during that time, mm. -hmm. ba hindi ba prinoseso? ang kanilang mga Uh, visa agad-agad during that time na tingin mo pwede naman siguro'ng pagsabayin kasi nagtrabaho ito sa kanila eh uh, mm. sa mahabang panahon at pinangakuan ito na in mm. case na uh, worst uh, scenario na 'yun yung nababanggit ng mga nag-hire sa kanila na mga kano na ano tapos masyadong mahabang proseso na ililipad pa sila dito sa Pilipinas tapos ililipad na naman sa uh, Estados Unidos. Ang tingin ko nga rito, pati yung Estados Unidos ay nagdadalawang-isip na papasukin itong mga Afghan. Pero pinayagan nating mapasok sila dito sa Pilipinas. So okay lang sa kanila sa Estados Unidos na magduda, ang Pilipinas hindi pwede magduda dito sa mga Afghan. Yeah. Tama ka doon. Uh, maraming implications yung desisyon na 'yan. At uh, hindi ko alam kung naproseso talaga nila ng maayos o dahil request ng Estados Unidos ang presidente natin kaagad umokay. Eh. Mm -hmm. Hindi na Kasi malaking batayan 'yan nung una eh nung nabalitaan 'yan. Hindi nga nila alam eh 'tas nagkaroon ng Senate hearing si Senate, uh, si Senate, uh, Senator Marcos na doon lumabas na hindi ang DFA at DND at pinag-uusapan pa lang. So ang tanong nga ni Senator Marcos noon, bakit bumaba yung eroplano? Diba? Oo nga, 'di ba? So, uh, kahit nga sila hindi alam. So ibig sabihin ba kung eroplano ba ng Pilipinas? Halimbawa, yung jet na gamit-gamit ni ano, pwede lang lumapag doon. O yung mga aeroplano natin ng mga military, pwede lang tayo lumapag doon sa Amerika at sabihin, Uy, kayo, pumunta kayo sa Pilipinas, uh, hindi nga nagkasundo kung ang mga ano doon, mga ahensya, pero pinayagan kayo. So pwede din namin gawin yan sa Amerika? Eh baka, ano yan? Baka barilin or... <laughs> I doubt very much if they will allow that. Paputukin yan ng missiles, di diba? So, ito yung mga tanong na hindi nasasagot kasi napaka vague eh. Hindi rin na hmm. ng gusto ng ating pamahalaan. Ano ba yung kasunduan? Kasunduan, no? Mag, magkano ang dahilan? Ano ang dahilan kung bakit kailangan ilagay pa dito sa... Pilipinas. And needed pa ba ng uh, pagtatanong mula sa Kongreso ukol dito? Kasi pa, pwede Oo. lang bang ano? Pwede lang bang dire-diretso na? Hindi. Dapat siya dumaan sa Senado. Uh, pero sa sinasabi ng, ng, ng executive, that is purely an executive agreement, ang natatawa ako dyan, mas marami pang data na lumalabas galing sa Estados Unidos kisa sa Pilipinas na in-explain yung desisyon. Doon sa binasa mo nung, nung spokesman nila, doon, mas marami. Kung babasahin mo pa yung mga releases ng spokesman nila, mas marami kang makukuhang uh, information from them mm. than from the Philippines. So tsaka, makikita mo talaga imbalance yung, yung, yung agreement. Hindi natin maintindihan kung ano talaga yan. Opo, tsaka sinabi rin dito, limited number. Ilan ba yung limited number na yan? Kasi 'di ba, may lumalabas 50,000. Ano ba 'yung ano diyan? Kasi kung 50,000, parang ano na 'yan? Ilang bayan na 'yan? Populasyon na lang niya ilang bayan dito oh, sa Pilipinas. Marami oh. na 'yan, 50,000. 'Di ba? Mm -hmm. Tapos sa saan mo? Kasi ang, ang balita ko sa Palawan, 'yung 'yung nung unang lumabas story ang 'yan sa Palawan binaba. So saan mo ilalagay ngayon yung mga 'yan? Kung kung talaga at tinatanggap ba ng local government doon? Mind you ha, uh, meron tayong issue sa muslim. Although meron tayong uh, peace agreement already, uh, anong impact niyan? Hmm, di ba? And uh, siguro kung akong tatanungin kung talagang papayagan nila, mas okay rin mag-stay sila sa Malacanang. Hindi, <laughs> <laughs> maliit ng Malacanang eh. Ah, ay bahala lang. na sila, sila yung nag-ano eh. Doon na lang kasi eh, sila yung BFF ng ano ng Amerika. Bata san ko. Eh, baka sasabihin ni eh, ng birthday girl na, "Excuse me." Ah. <laughs>